Hello mga sangkay, good morning. Ay, good tanghali na pala dito. Kumusta kayong lahat? Kukunin ko yung anak ko ngayon. Saan ba yung aking susi? Tayo sandali. Ayan, dito na yung aking susi. Nandito pala sa aking bag. Kukunin ko yung aking anak dahil pupunta siya dito at bukas may puntahan sila ng friend niya sa mag-wellness yata sila. May pupunta mag-swimming, mag-massage, mag-sauna. Kaya dito siya matutulog ngayon at kukunin ko siya sa Banho. Maganda yung ngayon mga sangkay. Yung araw, tingnan nyo. Yung aking sasakyan. Punta tayo at hindi naman masyadong malamig ngayon. Pero yan, bawal mag-drive. Ay bawal anong tawag dito? Mag-video habang nagdra-drive. So, ayan. Kailangan mag-concentrate habang tayo nagbibiyahe. At huwag gagamit ng cellphone. So, tara punta tayo doon. Ayan na yung aking sinusundo. Ayan, dala-dala. Hello! So, nandito kami may bibilhin lang yung aking anak kaya samahan ko siya. May bibilhin siya para sa kanyang bakasyon sa Tingnan nyo, mayroon Bio Market. Maganda dyan mamili. Ano na ngayon dito yung carnival time. Sa Lunes, mayroon kaming parada dito sa namin mismo, sa harapan namin mismo. Ngayon naman, sa ibang mga lugar, pero hindi kami pupunta doon. Yung carnival dito, mga nagpaka-costume, tapos nagtatapon sila ng mga sweets. At kaya hindi ko alam kung pupunta kami. Yung kami ng anak ko, hindi kami mag-carnival. Manonood ng parade. Dito lang kami sa bahay. At sinamahan ko muna siya at uwi na kami. Marami kang makikita dito na nagpaka-costume. Ang daming mga tao. Punta kami dyan sa C und A. Please H und M. C und A. Tingnan namin kung anong meron. So, ayan dito. May market dito pagdating ng tayo dito sa C und A. Tapos na, nakabili na sa C und A. Ito yung noon ang mark siya sa Drogerie Markt. So jetzt hast du alles, Medikamente, Erste Hilfe, was ist das noch? Penistil und dann Unterhose. Pupunta kami sa DM, sa Drogerie Markt. So, tapos na. Tapos na, Angela? Tapos na. Tapos ka na mamili? Ja, finish? Finish. Fertig eingekauft. So, babalik na kami at uwi na kami sa bahay. Munisipyo dito sa amin. Tapos, yan naman ay wie heißt das nochmal? Bibliothek, library. Habang hinahantay ko yung aking anak kasi may nakalimutan pa siya, kala ko tapos na Sabi ko maghintay na lang ako dito sa sasakyan para medyo malamig kasi natatamad na ako. Hindi naman sobrang lamig pero natamad na ako. Kasi pupunta siya sa Vietnam, magbakasyon siya doon at mayroon pa siyang mga kailangan bilhin. So sabi niya, Mama, samahan mo muna ako bago tayo umuwi sa bahay. Dahil dito lang siya matutulog sa amin, bukas alis na naman siya. Naikwento ko na yata kanina.
carnival dito. Ay, nandito na pala. Hello, und hast du alles? Ja. Oh, dito na kami sa bahay at ito yung inahanda ko para sa anak ko. Ito yung baguette na mayroon herbs. Ito naman yung may garlic. Tapos mga veggies yan. Yung chicken nuggets na veggies. Tapos ito yung hindi ko alam pangalan. Tinanggal ko na kasi yung lagayan. So yan ang aking inihanda. Tapos ilalagay ko lang sa back oven ng mga 10-12 minutes. So, yan ang aking dalaga. Tingnan nyo, oh, ganda ng aking flowers. Yan ay orchids. Yan naman si Midnight. Midnight, sagmalhalo. Ito, oh, namumulaklak yung aking. Normally, namumulaklak yan sa sa Christmas. Sagmalhalo, Midnight. Hello. Aking nagbabasa. Ayan naman si Volky. Volky, sagmalhalo. Pakita ko sa inyo, mayroon ako ditong inilagay. Nilagay ko dito para kasi medyo mainit dito. Gagawa ako mamaya ng donut. Pinapaalsa ko pa siya yung dough. At saka dito naman gagawa ako ng Spanish bread. Because nasa loob kasi sa kusina malamig. Hello! Oy! Midnight, Volky. Yeah, mga carnival. Maraming nagpaparada na ngayon pero tamad kami. Iwan ko kung Gehen wir nachher dahin oder in Karneval aus? Nachmittag. Achso, jetzt schon, ne? 14 Uhr. 14 Uhr in halbe Stunde. Ha, lapit na. 30 minutes na lang kami magkakain pa kaya hindi na kami pupunta doon. Yan, luto na yung aking baguette at saka yung chicken nuggets and co. Nagluluto ako ng lumpia. Yung lumpia na may karne. Kain po tayo. Yan aking, sa aking anak. Ang lumpia. Yan, konting gulay. Yung asawa ko, rice and gemüse. Rice and vegetables. Namin naman ni Angela ay baguette. Tapos, yan. Tayo. Guten appetit. So, tapos na kami mag-walking kaming tatlo. Ito yung ginagawa ko ngayon. Midnight, sagmalhalo. Midnight. Very good. Sabi niya, hew. Oh, meow. Meow. Ito ko yung ginawa ko pagkatapos namin mag-walk. So, gumawa ako ng yung inano ko kanina, pinakita ko na dough. Gawin kong donut. Pinapalsa ko lang siya ngayon bago ko ipreto. Ayan. Das ist noch keine 18 Uhr. Midnight. Ayan yung aming donut. Yung isa yung ng donut. Iniba-iba ko yung form. Kaya genau. The middle von donut. The middle of the donut. Yan ang gitna. Ang gitna niyan, dyan yung niluluto ko ngayon. Hey, was für Wolke. Lagay natin yung donut. Sabi ng nanay ko, kailangan daw iganon-ganon ito yung donut para lumaki. Hirap naman Manche drehen nicht. paikutin ay pabalik ka rin. 2. Ayan. Ang cute naman. Aray, aray, aray. Aray ko. Tumalsik. Yeah, kinauso. So, ito naman yung ating pilipit. Pilipit. Puking na ipit. Ay. So, i-transfer natin yung mga maliliit dito. Ang cute naman ito. Lipat natin. Ist das aufgegangen? Jetzt ist kein V. Yung pilipit naging V. Oh my God. Yan, ikot-ikot lang sa sa sugar.
Ay, parang bato naman. Ganun lang. Tapos, yun na. Kami lang kumakain ito. Baka magsabi, mag-gloves ako. Kami lang naman kakain. Yan, ang donut. Hindi siya maganda, pero pwede na yan. Hindi kasi masyadong tumubo ng maayos. Ayan, bumuka ng aking Pilipit. Hindi maayos. Yan ang aking tagaluto. Aking anak. Gusto niya ito, kaya lang hindi naman maganda yung gawa namin. Pero okay na. Ayan, mapagbigyan yung gusto. Yung cravings. Oh, yan na yung ating ating donut. Tapos, yan. Ang itsura ay hindi maganda, pero masarap naman siya. Tinikman ko na. Tikman natin kung masarap. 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 Yummy, yummy. Masarap. Bretzel. Oh, yan na guys, yung aming niluto na donut. Iyon na lang yung niluluto ng aking anak. Natawa siya kasi hindi maganda yung ginawa namin ngayon. Oh, kain tayo. Ito na anak, kunin mo na. Yan. Ano yan? Ano ba yan? Anong pangalan yan? Donut. Donut. Tapos ito. Ano ito? Ang Pilipit? Oh, Pilipit. May donut. Tapos may bilog. with cheese. Ay. May cheese sa ilalim. Ayan. Tapos yung iba may nilagyan ko ng cheese. Yung iba naman wala. Okay. Yan lang po. Bye-bye. Ayan yung passionate. Passionate fruit yata yan. Probimal. Maasim. Maasim daw. Naglaro kami ng sungka habang kumakain ng donut. Si Vice naman ang sungka. Alam niya. Very good. Ako naman. Magaling na siya mag-ano. Yan ang akin. Ito naman yung kanya. So yan guys, anong oras na, alas 8 ng gabi. At naggumawa ako kanina ng aking ano ba ito? Spanish bread. Agoy, inaantok na. Alas 8 na kasi. Iano ko na lang ito, iluto ko yung aking ganito para bukas dalhin ng aking anak dun sa bahay niya. At pwede niya itong baunin sa pag umalis sila bukas ng kanyang friend. Ayan, ilagay ko na lang sa oven. Ayan, 2 minutes na lang at matatapos na. So, yan na po mga sangkay. Tapos na yung aking Spanish bread. Pwede nang pang-almusal bukas. Kasi mag-alas 9 na dito. Ayan o. Sayang hindi siya masyadong umalsa yung kanyang dough. Kaya hindi ko kung... Pero malambot naman. Ayan po. Ayaw ko yung sobrang tostado. Yung medyo brown-brown lang. Good morning! Ito yung... Yan si Angela. Tapos ito yung breakfast namin. Ganito kami mag-breakfast dito sa Germany. So meron akong bread. Ito yung pandesal sa atin. Medyo nasunog lang. Meron veggie sausage. Meron ding cheese, veggie sausage.
At saka kunting vegetable. At kamatis, paprika, and cucumber. May orange juice, tea, may water. Yung asawa ko lang siya. Yung oatmeal yung kanyang breakfast kaya hindi ako naglagay ng plato dahil hindi siya kumakain ng bukod dito yan kinakain niya. Dapat may egg kami pero marami na yan para sa aming dalawa lang na mag-ina. So yan lang po yung aming breakfast for today. Bye! Thank you for watching!